glory, all the worship of the people. Oh, we love your presence, Lord. Thank you for your presence, Jesus. Moving in this place, oh God. Oh, thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Panginoon. Tunay o Diyos, na lahat ng aming pagsamba, lahat ng aming mga awit, Panginoon, ay para lamang sa iyo, Diyos. Kaming ibang itinataas sa gabi pong ito, kundi ikaw lamang, O Diyos. Lord, we thank you, and Lord, sa gabi pong ito, as we listen to your word, sa pakinig namin, Panginoon, ng iyong salita, nawa ito, O Diyos, ay matanim sa aming mga puso. Ito po, O Diyos, ay maalala namin sa bawat araw, Panginoon, na iyong binibigay sa amin, Lord God. Lord, let your Holy Spirit ang manguna, Panginoon, sa gabi pong ito. At muli, guide us. Lord, ipaunawa mo sa amin, Panginoon, ang bawat salita mo, O Diyos, sa gabi pong ito. We thank you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, amen. Muli, magandang gabi po sa bawat isa po sa atin. Maganda po ba ang ating gabi? Amen. Ayan. So, sa gabi pong ito, muli tayo po ay makikinig ng salita na nanggagaling po sa ating Panginoon. So, sa gabi pong ito, huwag niyo pong isipin na si Van yung nakatayo dito ngayon. Okay? So, dahil po ang salita na ito ay nanggagaling po sa ating Diyos. Kaya po, sino man ang tumatayo dito sa harap, yun po ay, kumbaga, hindi sila mismo yung naandito na dapat nating makita. Pero ang makita po natin kung ano yung sasabihin ng Diyos sa atin sa gabi pong ito. Amen? Amen. So sige po, tayo po ay magsisimula sa ating pong pag-aaralan ngayon. So, andyan po ba ang ating mga Bible? Yan, kahit po sa ating mga tahanan ngayon, ilabas po natin ating mga Biblia. Baka po minsan yung ating Bible nandun lang sa tabi-tabi, di ba? So ngayon, kunin po natin, and then buksan natin, at sabay-sabay po tayong magbabasa ng salita ng Panginoon. Amen? Amen. So sa buwan pong ito, ano po ulit yung ating pinag-aaralan? Unity. Yan, napakaganda. Unity. So yan po ang ating iisa-isahin ngayon pong gabi. Ano ba talaga ang unity? Ano ba ang importansya ng unity sa isa pong church or sa isang pamilya, sa isang magkakaibigan? Bakit po ba kailangan ng pagkakaisa? Amen? So ang title po ng ating pag-aaralan ngayon ay The Importance of Unity. Now, ulitin ko po Ang title po ay The Importance of Unity. Ano ba ang importansya? Ano ba sa Tagalog yun? Gaano ba kahalagahan ng pagkakaisa? Ayun. Sige po, buksan po natin ang ating Biblia sa Psalms 133. Mga awit, 133. Ayan. Yun. So, 1 to 3. So, sa bahay po natin, yung mga Bible po natin, buksan po natin. Yes, meron tayong ganito. Meron po tayong LCD. But still, di ba? Mas maganda yung mismo tayo maghahanap. Bubuklatin natin ang ating mga Bible. Sige po, basahin ko po ito. Psalms 133 verses 1 to 3. Sabi po dito, How wonderful and pleasant it is when brothers live together in harmony. Sa Tagalog po, napakaganda daw pong tignan. How pleasant it is kapag nakikita tayong nagkakaisa. So dito pa lang makikita natin na talagang importante ang pagkakaisa. Kasi nga maganda tignan
Kung pangit tignan, ibig sabihin, hindi importante yun kasi pangit eh. Pero sabi po sa Biblia, how wonderful. Diba? Sobrang ganda na nakikita tayo na bawat pamilya, bawat sa isang church, di ba? May pagkakaisa. May harmony. Tuloy po natin. Verse 2. For harmony is as precious as the anointing oil. Grabe po, no? That was poured over Aaron's head that ran down his beard and unto the border of his robe. Ganun daw po ka-precious ang pagkakaisa. Parang anointing of the oil. Galing sa taas, pababa, kumbaga umaagos pababa. Ganyan po ka-importante, kaganda, ka-precious. Pag tayo po ay nagkakaisa. Verse 3, harmony is as refreshing as the dew from Mount Hermon. Ito pa, refreshing daw. Gusto ba nating ma-refresh? Gusto ba nating makaramdam ng, yun nga, refreshing? Sabi dito, katulad daw ng refreshing as the dew from Mount Hermon. Di ba meron tayong iniinom na soft drinks? Ang pangalan ay Mountain Dew. Di ba pag ininom mo yun, sarap. Refreshing. Sarap sa pakiramdam. So, ganun din daw po ang pag meron tayong pagkakaisa, napakasarap sa pakiramdam. Refreshing sa pakiramdam. Pag ang bawat isa po sa atin ay nagkakaisa. And tuloy po natin, the falls on the mountains of Zion. And there, the Lord has pronounced His blessing, even life everlasting. Ano daw po meron kapag may unity? Ano daw pong meron kapag nagkakaisa? Pronounce His blessing. Alin po? Sino po ang nag-bless? Ang ating pong Diyos. And even life everlasting. So yan po yung mararanasan natin kapag tayo po ay nabubuhay, tayo po ay nagsasama-sama po dito ng merong pagkakaisa. Merong unity. Nandyan po ang blessing ng Panginoon and even the life na gusto nating ma-achieve. The everlasting life na ibinigay po sa atin ng Diyos. Kung tayo pong bawat isa po dito ay merong pagkakaisa. Amen? Amen. So, simulan po natin ang ating pong introduction. Ayan. So, unity is something that you know when it's present and you know when it's absent. So, sabi po dito, madali daw pong malaman sa isang lugar o sa isang church o sa isang pamilya o sa isang group of friends, madali pong malaman kung nandyan ang pagkakaisa. Tama po ba? Makita lang po natin ang isang church, napakaganda, may harmony, o ang isang pamilya, di ba? Magandang, kumbaga, maganda yung relasyon ng bawat isa. Madali po yung mapansin. At madali rin po lalong mapansin kapag sa isang lugar, sa isang church, sa isang family, ay walang unity. Napakadali pong makita. So kaya, sa atin po, bilang isang family, bilang isang Kristiyano po, na tayo po ay sama-sama, na sumasamba, di ba? Nagsaserve sa ating Panginoon, madali pong makita kung tayo po ay walang unity. Madali pong makita ng ibang tao, kahit sa labas, kahit po yung mga hindi pa nakakilala sa Panginoon, madali po nilang makikita kung tayo po mismo, dito sa pananambahan po natin, ay wala po tayong pagkakaisa. Kaya po, ganun po ka-importante na sa isang church, sa isang family, meron po tayong unity. Bakit? Kasi po, yun po yung makikita ng ibang tao. Paano po natin sila masasabi na, uy, sama ka dito sa church namin. O, diba? Maganda dito. Pero pagpasok nila, makikita nila na may division. Meron silang maririnig na hindi maganda. How can we, paano natin sila mahihikayat? Kaya po, talagang importante na dito pa lang po sa loob ng church, magsimula na po ang ating pagkakaisa. Amen? Tuloy natin. When there is unity,
everything runs smoothly and more gets accomplished. So pag may pagkakaisa daw po, sabi doon, smooth. Smooth ang galaw. Walang problema, walang baku-bako. Smooth lang. So ibig sabihin po pala, if we experience something sa lugar na ito or sa ating family or sa ating church, medyo nakaranas tayo ng shakening or halimbawa sa kapatid mo, sa kasama mo, meron kang hindi pagkakaintindihan. Medyo natatamaan ang ating puso. It means yung unity medyo nasi-shake din. Diba? Kasi syempre, nasaktan ka sa sinabi ng kapatid mo. E di mawawala na yung pagkakaisa nyo kasi medyo hindi kayo pinagkakaunawaan eh. So malalaman po talaga natin yan. Kung smooth ang nararanasan natin, it means may unity. Kung hindi, it means medyo nawawala ang ating pagkakaisa. Tuloy-tuloy po natin. Mas marami din daw po tayong ma-accomplish, matatapos sa paglilingkod sa ating Panginoon. But, when there is division, yan po. Ano po mangyayari kapag may division, iwahiwalay ang ating pananaw? And lack of unity. All you have is chaos and confusion. So pag nakakaranas tayo ng, bakit ganito? Bakit ang gulo-gulo? Ano ba nangyayari sa gantong ministry? Bakit may hindi pagkakaintindihan? May confusion, may chaos. Kasi po, nawawala yung pagkakaisa. Nawawala yung unity na dapat na meron po sa atin, sa bawat isa po sa atin. Every ministry, yun nga, kahit saan. Family man yan, ministry man yan, andyan dapat ang pagkakaisa natin. So I want to share with you several thoughts about unity. So the blessings of unity. Ano ba ang nagagawa ng unity sa isa pong congregation, isang church? Yan, the blessings of unity. Number 1, unity attracts God's favor and anointing. Ulitin ko po, number 1. Unity attracts God's favor and anointing. Katulad po nung binasa natin, di ba? Nandun ang blessing ng Diyos. Nandun po yung, anointing of the oil ng ating Panginoon. Kung nandiyan ang pagkakaisa. Bakit po? Halimbawa, sa ating pong church, sino po ba ang talagang leader sa ating church? Siyempre po, unang-una, ating Panginoon. And then, binababa po ng Diyos ang kanyang mensahe sa pamamagitan po ng ating bishop. And then, ibababa po ng ating bishop sa mga leaders. So, pababa ng pababa. E paano po? Kung yung isang leader hindi sumunod, nawala yung pagkakaisa niya doon sa sinasabi ng ating bishop or sinasabi ng ating Panginoon. Sa tingin po ba natin, tutuloy yung anointing? Magfo-flow pa ba yun? So, mababali, masisira. Kaya po, napaka-importante, bawat isa po sa atin, yun nga, may unity. Kasi nandyan po yung favor ng Panginoon and anointing of God. If every one of us, bawat isa po sa atin, nagkakaisa, walang division, walang kagalit, walang katampuhan, kahit sa loob ng ministry. Diba? Kasi po yan ang reality. Ang buhay, reality po yan sa buhay natin. Dumadating yan. Nagkakaroon tayo ng hindi pagkakaunawaan. Kahit sabihin natin, yun nga, kailangan natin ng unity, but still, dadating eh. Pero wag po nating kakalimutan na kahit dumating yan sa buhay natin, kailangan nating ayusin. Kailangan nating kumonek ulit para patuloy dumaloy ang anointing ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. So where there is unity, the presence or the power of the Holy Spirit will be present and operating. Gumagalaw, kumikilos. So example, sa isang banda, di ba? Sa mga instruments. Okay, maganda, may gitara.
Kahit mag-gitara isa, okay lang, maganda. Pero mas maganda po kapag madami, kapag kompleto. May drums, may keyboard, may bass. So pag tayo pong lahat ay nagkaisa sa pagtugtog, mas maganda yung mapuproduce natin. Tama po ba? Paano naman? Kompleto nga. Pero iba-iba naman yung chords. So wala pa rin. Kaya kailangan, every aspects of our lives, kailangan po nagkakaisa tayo. Mas maganda yung magiging result nung gagawin po natin kapag tayo po ay nagkakaisa. If we want God to empower us and bless us, there has to be unity in the church. Basahin po natin sa John 17, verse 11. John 17, verse 11. Ano po ang sabi dyan? Now, I am departing from the world. Ang nagsasalita po dito ay ang ating Panginoong Yesus. Now I am departing from the world. They are staying in this world. Sino po ang matitira daw sa mundong ito? Sino po ang mag-i-stay? Kasi nga, ang ating Panginoon naakyat na sa langit. At meron pong maiiwan dito sa mundong ito. Sino po yun? Sino ba ang naiwan? Tayo. Nandito pa tayo. Di ba? Meron na po bang, kumbaga, nauna? So, kung sino po ang nandito ngayon, ito po ang kinakausap ng ating Panginoon. So, ayan. They are staying in this world, but I am coming to you. Holy Father, you have given me your name. Now, protect them. Sino yung them? Muli, tayo po yun. Ito po ang panalangin na ating Panginoong Yesus. Protect them by the power of your name so that they will be united just as we are. Ulitin ko po napakaganda po nun. You have given me your name, now protect them by the power of your name so that they will be united. Ito po, pinapanalangin po mismo ng ating Panginoong Yesus na sabi niya sa Ama, Ama, protektahan mo sila para maging, kumbaga, para magkaisa sila. Kasi yun po yung gusto ng Diyos sa atin nagkakaisa. Ayaw niya po na may chaos, ayaw niya po na may gulo sa loob ng church, sa family, or sa group of friends mo. Ayaw po ng Diyos na tayo po ay, yun nga, hindi tayo nagkakaintindihan. Di ba? Yun po yung pinapanalangin ng Diyos sa atin Ano pong sabi doon? Just as we are. Sino po yun? The Father and the Son and the Holy Spirit. Makikita po natin, di ba, sila po united Yung pagkilos nila talagang smooth. Kasi po united sila. And pwede po natin yung maranasan sa mundong ito. Yun nga, kapag tayo po ay may unity. God commands His blessing where there is unity. You want blessing? You want favor of the Lord? Gusto natin na, yun nga, yung pinapanalangin natin, ay ibigay ng Panginoon, sagutin ng Panginoon. Ayusin po natin yung ating pakikitungo sa bawat isa po sa atin. We need unity. Amen? Number 2. Unity leads to greater productivity. Ulit po, number 2. Unity leads to greater productivity. So mas marami daw po tayong matatapos, magagawa kapag tayo po ay nagkakaisa. Basahin po natin sa Ecclesiastes 4 verse 9. Ecclesiastes 4 verse 9. Ang sabi po dito, 2 people are better off than one, for they can help each other succeed. So, mas maganda daw po ang dalawang tao kaysa sa isa. Diba? Ibig sabihin, pag nagtulungan yung dalawa, mas better, mas maganda. Paano po kaya kung lahat tayo, ang dami-dami natin, di ba? Paano kung nagkaisa tayo sa paglilingkod sa Panginoon? Tayo pong lahat isang purpose sa buhay, to share the word, to lift the name of Jesus. Kaya nga po every time
tayo po ay sumasamba, tayo po ay umaawit sa Panginoon, kailangan po din natin ng, kumbaga yung ating puso, ating espiritu ay united sa pagsamba sa ating Diyos. Amen? So mas marami daw po tayong magagawa. Tuloy po natin yung verse. Verse 10. If one person falls, the other can reach out and help. Ayan. But someone who falls alone is in real trouble. Ito pa po ang importansya ng unity. Kapag mayroon pong isa sa atin, bumagsak, nadapa, nahirapan, kung nandyan po ang bawat isa sa atin, pwede po natin siyang palakasin, iangat. Diba po? Kasi magkakaisa tayo eh. Pero minsan po, nangyayari sa buhay natin, yung isa nating kapatid, natumba na nga, diba? Nadapa na, nasugatan na. Minsan po, ang ginagawa pa natin, lalo pa nating binabagsak. Lalo pa nating sinisipa pababa. Kasi po, ay, ganun naman yung ginawa niya eh. Pangit naman yung ginawa niya eh. Dapat lang sa kanya. Di ba po? Pero hindi. If we have the mind of the Lord, pinagpipray tayo ng Diyos eh. Gusto ng Diyos, united tayo. May unity tayo sa bawat isa. Kaya, let's help everyone. Di ba? Kahit anuman yung ginawa ng ating kapatid, anuman yung nasabi sa'yo, kahit ikaw pa ang nasaktan niya, but still, di ba? Kailangan nating magpalakasan, magtulungan. Kasi nga po, sabi doon, someone who falls alone is in real trouble. More can be accomplished when we work together than working separately. Totoo nga po, di ba po katulad nung shinare sa atin ni Bishop, yung mga fathers, di ba, nagdadamo po sila sa labas. Kung isa lang po ang gumagawa, hindi po matatapos agad yan. Pero pag tayo po ay nagtulungan, matatapos agad. Ilang oras lang. Ganon din po sa paglilingkod sa ating Panginoon. If you want to accomplish something, kung gusto nating magawa effectively ang pinapagawa sa atin ng Panginoon, hindi po tayo nag-iisa. Tulungan po tayo sa pagsaserve sa ating Diyos. Kung nahihirapan yung isa, palakasin po natin. Kung naiisip ng isa, hindi ko kaya yan. Kasi ganito lang ako eh. No. Kaya po tayo nandyan. Kaya po ikaw nandyan. Kaya po ako nandyan. Nandito po tayo sa iisang lugar. Nandito po tayo sa isang family to help each other. Amen? Tuloy po natin. There is strength in numbers. 2 is better than 1. 3 is better than 2. And so on. Mas maganda, mas marami tayong magagawa. So, basahin po natin sa Leviticus 26. Leviticus 26 verses 7. Leviticus 26 verse 7. Ayan. Sabi po dito, in fact, you will chase down your enemies and slaughter them with your sword. 5 of you will chase 100, and 100 of you will chase 10,000. All your enemies will fall beneath your sword. So, mas marami talagang nagagawa pagsama-sama. So, halimbawa po, sa basketball. Halimbawa, 5 kayo, di ba? 5 ang naglalaro. Kung yung isa hindi na mamasa ng bola, kahit si Lebron pa yan, o si Curry pa yan, sino yung magaling sa basketball? Kung wala silang unity sa team nila, hindi siya namamasa, talagang siya lang, gusto niya siya lang. Sa tingin niyo po, mananalo yung team na yun? Hindi po, kahit gaano pa siya kagaling. So dito po sa atin, kumbaga lahat tayo kasi kailangan nga Hindi po pwedeng siya lang, hindi po pwedeng si Bishop lang, kasi si Bishop lang yung magaling, si Bishop yung magaling mag-share. No. Tayo pong lahat ay gagamitin nating Panginoon. Amen? Number 3, unity leads to sustainability.
Unity leads to sustainability. Ano po yung sustainability? Mas matagal, di ba? Mas malayo ang mararating. Masusustain natin yung paglilingkod sa ating Panginoon. Isipin po natin, bakit po may nagbabackslide? Bakit po may nawawala sa paglilingkod sa Panginoon? Bakit may humihinto? Kasi po, yun nga, nawawala eh. Napuputol yung pagkakaisa natin. Umaayaw. Kasi wala pong nagpapalakas. Amen? So tuloy po natin, a house divided cannot stand, it cannot last. Kung ang isa pong lugar, isa pong bahay, katulad po nito ating church, kung yung pader po na yan ay nandun sa kabila, tapos yung pinto doon, nandun sa labas, sa tingin po ba natin masusustain itong bubong na ito? Hindi po, kasi hiwa-hiwalay, divided. Hindi masusustain yung bubong na ito kasi wala yung foundation. Ganun din po sa atin. Kaya po tayo minsan nawawala sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya po tayo minsan bumabagsak sa paglilingkod sa Panginoon. Kasi po minsan ginugusto ng buhay natin, umalis na lang. Humiwalay na lang. Kaya po hindi natin nasusustain yung paglilingkod natin sa Diyos. If a church is divided, it will not accomplish what it's supposed to accomplish. It will not be everything that God wants it to be. So bilang isang pamilya, dapat lagi tayong nagkakaisa. Amen? Tayo po ba isang pamilya sa lugar na ito? Amen. So ano po ang kailangan na meron tayo bilang isang pamilya? Yun po ay pagkakaisa. Unity is a strong power against the enemy. Nothing can beat a united team. Basahin po natin sa Exodus 17, verse 8 to 15. Exodus 17, verse 8 to 15. Sabi po dito, while the people of Israel were still at Rephidim, the warriors of Amalek attacked them. 9. Moses commanded Joshua, choose some men to go out and fight the army of Amalek for us. Tomorrow, I will stand at the top of the hill holding the staff of God in my hand. 10. So Joshua did what Moses had commanded and fought the army of Amalek. While Moses, Aaron, and Hur climbed to the top of a nearby hill. 11. As long as Moses held up the staff in his hand, the Israelites had the advantage. So pag nakataas po yung staff, yung kamay ni Moses, nananalo po sila. But whenever he dropped his hands, the Amalekites gained the advantage. 12. Moses' arms soon became so tired. Napagod na po si Moses. He could no longer hold them up. So sa buhay po natin, yun nga, napapagod tayo. Nangangalay tayo sa paglilingkod, sa buhay. Ayaw na natin. Gusto na nating huminto. Kasi po, nakakapagod naman. Kakapagod talaga. Lagi na lang ganito, may pupunta dito, pupunta doon. Ayoko na. Napapagod. Pero ano po yung ginawa dito? Basahin po natin. So Aaron and Hur found a stone for him to sit on. Then they stood on each side of Moses, holding up his hands, so his hands held steady until sunset. 13. As a result, Joshua overwhelmed the army of Amalek in battle. Nanalo po sila. Bakit po? Kasi nagkaisa po yung tatlo eh. Diba? Nagtulungan sila. Itaas yung kamay ni Moses para patuloy na magkaroon sila ng advantage. Ganun din po sa atin, katulad nga po nung sinasabi ko kanina. Magtulungan po tayo. Huwag po tayong magbagsakan, huwag po tayong magsiraan. Ang kailangan po natin, magpalakasan. Amen? So the Amalekites attacked the Israelites, but Moses and his team convincingly won the battle because of their undivided effort to fight their enemy. So how can we reach
biblical unity. Kasi minsan po, merong worldly unity eh. Pwede po nating gawitin ang unity sa hindi po magandang bagay. Totoo po yan. Halimbawa, nagkaisa tayo, nakawa natin yung bangko. Di ba? Nagkaisa nga sila. Pero, kumbaga, yung gusto nilang ma-accomplish ay hindi po maayos. So, how can we reach biblical unity? Number 1, the same mind. We Christians must develop the actions and deeds of humility and obedience to the Father. Iisa po ba yung laman ng ating isip? Iisa po ba yung gusto nating mangyari sa ating pong church? Iisa po ba yung gusto nating ma-accomplish bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa ating Panginoon? Iisa po ba yung ating iniisip? O minsan, nasasabi natin, yun nga, siya lang naman ang may kaya niyan eh. Yun yung nasa isip natin eh. Siya na lang kasi siya yung marunong mag-share. Siya na lang kasi siya yung ganto-ganyan. Minsan po, sa mind pa lang natin, wala na po tayong unity. So kung gusto po natin magpatuloy, gusto natin masustain yung ginagawa natin sa Panginoon, we should have the same mind na sa paglilingkod sa Panginoon. Isa lang gusto natin. Ang maitaas ang pangalan ng Diyos. Wala pong turuan, walang kung sino man, kailangan siya lang, kailangan ganito lang, hindi po. Lahat po tayo iisa. Christians, doing God's will begins with the mind of Christ. Jesus was willing to die for the sake of others. Jesus was committed to obey the Father, even to the point of death. Yun po kasi yung mind ng ating Panginoon eh. Lord, I will obey you. Lord, I will do your will. Yun po ba ang nasa isip din natin? Sino po ang ating sinusundan? Sino po ang ating, kumbaga, model sa buhay na ito? Ang ating pong Panginoong Yesus. Ano po yung mindset ng ating Diyos? He wants to serve the Lord. He wants to lift the name of God. Yun po ba ang nasa isip natin? Yun po ba yung gusto nating magawa? We need to have the same mind like Christ. Number 2. Tatlo lang po ito. The same love. So John 13, verse 34. John 13, verse 34. Sabi po dito, so now I am giving you a new commandment. Love each other just as I have loved you. Ito po ulit. Sabi po dito, gayahin niyo ko. Paano ko ba kayo minamahal? Paano ba yung pag-ibig na nararamdaman ko sa bawat isa sa inyo? Ganun din kung paano niyo mamahalin ang kapwa niyo. Sabi nga, di ba, love your enemy. Pero minsan, ayaw na nating kausapin si ganito. Ayaw na nating puntahan si ganito. Kasi enemy ko yan eh. May nagawa yan sa akin eh. Pero ano pa yung command ng ating Panginoon? Love one another. Paano ko kayo minahal? Di ba po? Tuloy po natin. Your love for one another will prove to the world that you are my disciple. One love. Same love. Paano mo minamahal yung anak mo? Paano mo minamahal yung kapatid mo? Yung asawa mo? Paano ka minamahal ng ating Panginoon? Gawin po natin yan sa bawat isa po sa atin. Even though may hindi pagkakaunawaan, but still love one another. Loving others the same Jesus loved us. The love of Jesus unites His people. While people who doesn't have the love of Christ, they don't stay united with other believers. Hindi po tayo magstay na united sa bawat isa kung hindi po natin nararanasan yung pagmamahal sa atin ng Diyos. Kaya po, yung love na kailangan nating maramdaman na nararanasan, dapat the same. Yun ang gagaling po sa ating Panginoong Yesus. Number 3, one purpose. Our united purpose in life make us one in every effort
we make. Yun nga, ano ba yung purpose natin sa buhay natin? Ano ba ang purpose ng church natin? Tayo pa rin po ba ay nandoon sa purpose ng church natin? Di ba kaya nga po tayo may mission? Kaya po tayo may vision. Kasi ito po yung gustong marating. Ito po yung gustong mangyari ng church natin. Andun po ba tayo sa mission? Andun po ba tayo sa vision ng church? Andun po ba yung one purpose natin na ginagawa natin? Basahin po natin, ano po yung mission ng ating church? To lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom. Doon pa lang po mission natin pala yun Diba? To lift up the name of Jesus and preach the gospel. Pero po minsan, ayaw nating ipagamit yung sarili natin. Ayaw nating humakbang to share the word. Nahihiya tayo, natatakot tayo. Are we on our mission? Nasa mission po ba tayo? Andiyan ba yung purpose natin? Ano pa po? Preach the gospel of the kingdom to the nations and proclaiming that He is the only way, the truth and the life, and no one can come to the Father but by Him. Ayan po yung mission natin. Sharing the word, proclaim that the Lord, di ba? He is the only way, the truth, and the life. And yung vision natin, ano po? A faithful church, motivated to live victoriously and as a light in this world. Through the first love to our Lord Jesus Christ. Tayo po ba ay nagiging ilaw sa mundong ito? Nagagawa po ba natin yung vision natin? To be the light. To be the salt of this world. To share His word sa bawat tao po na nangangailangan. This is our vision and mission. Let's have one purpose. Di ba po? Na magawa po natin ito. Yes, minsan may mahihirapan tayo. Di natin kaya sa tingin natin, but still, if we have unity, we can do everything. Kaya po natin gawin. Amen? So unity is really important. Talaga pong importante sa buhay ng Kristiyano, maging sa ating pong simbahan. In our church, it attracts God's favor. It leads to greater productivity and leads to sustainability. If we want to serve God, we should have unity with our brothers and sisters. We should have the same mind, same love, and same purpose, so that we can accomplish more and do everything what the Lord told us to do. Amen? So sa buhay po natin, lagi po nating tandaan, Lord, kailangan namin magkaisa, Panginoon. Lord, yung love na nararanasan namin, yung purpose namin, diba? Yung naiisip namin, Panginoon, kailangan po natin magkaisa. Sa family man yan, sa buhay man natin, sa church na ito, kailangan po nating magkaisa. Amen? Tayo po'y manalangin sa gabi pong ito. Lord, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Muli, kinausap mo ang bawat isa sa amin. Lord, muli kaming lumalapit sa iyong harapan. Nagpapakumbaba. Inaamin namin, Panginoon, na kung wala ka, wala kaming magagawa, O Diyos. Lord God, humihingi po kami ng kapatawaran if sometimes in our lives, nawawala yung pagkakaisa namin na mag-serve sa'yo, na mahalin, Panginoon, ang aming kapwa. Lord, we're sorry. Alam namin, O Diyos, na pinapaalala mo sa amin na sa buhay namin, sa church na ito, sa ministry namin, sa aming family, Panginoon, magkaroon kami ng one heart, one mind, one love, one purpose. Dahil, Panginoon, it will lead us to your favor
to your blessing. At mas marami kaming magagawa, Panginoon. We will accomplish more dahil kami po ay nagkakaisa. At, Panginoon, palakasan, Panginoon. Lord, we thank you for your message tonight. Lord, let your Holy Spirit ang magpaintindi sa amin and to remind us, Panginoon, every day of our lives, ano po yung kailangan namin gawin. Guide us. Lead us, Panginoon, to your purpose. Thank you. We thank you, Jesus. And once again, isa lang po ang nais namin sa aming buhay na ito. Mapaglingkuran ka, maitaas ang pangalan mo, and to share your word to those people na tunay na nangangailangan, Panginoon, ng iyong salita. Maraming salamat. We praise your name. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Sige po, dako tayo sa pagbibigay. Sino mo gustong pagpalain? Amen. Alam ko po, lahat tayo gustong pagpalain ng ating Diyos. Pero pinagpala na po tayo. Hindi pa natin ginusto, pero pinagpala na tayo ng Diyos. Amen. Basahin ko lang po sa Luke 6:38. Magbigay kayo at kayo'y pagbibigyan ng Diyos. Hustong takal, siksik, liglig at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamitin, panukat sa inyo. Amen. Ano pong sabi nung una? Magbigay daw po tayo. Nagbigay kayo at kayo pagbibigyan. Amen. Kahit na hindi tayo nagbigay, pagpapalain pa rin tayo ng Diyos. Pero kung gusto mong pagpalain na more, magbigay ka. Sabi nga, di ba, pag magtanim ka, may aanihin ka. Pag wala kang itatanim, wala ka ding aanihin. Anong sabi pa sa sunod? Hindi lang puno, kundi umaapaw. Sabi, siksik, liglig, at umaapaw pa. Kaya yun nga, sabi sa pangatlo, ang panukat, kung magkano mo yung binibigay mo, kung anong matakalan na ginagamit mo sa pagbibigay, maganon din ang marireceive mo. Kung ginagamit mo katsarita, yun din yun din matatanggap mo. Kung panandok ang ginamit mo, panandok din, ganun din kadami. Yun laging tinuturo ni Pastor Dong. Diba? Kung pala gagamitin mo, pala ibibigay ng Lord. Kung bako gagamitin mo, bako rin ibibigay ng Lord. Kaya sa ating buhay, ang Diyos nakatingin pa din sa puso natin, hindi sa kung gaano man yung ibibigay natin, ang Lord pa din ang magano. Kaya ako, na-amaze na ako ngayong gabi kasi talagang nagulat ako kay Pastora May. Sabi niya, Yowel, ikaw mag-share ng offering. Sabi ko, hindi ako ready. Kasi nga wala akong may ibibigay, wala akong may offering kay Lord. Pero yun nga, obedience. Ang pinakamahalaga, pag gusto mong pagpalain ka, sumunod ka. Katulad yung pinaalala sa akin nga ng Lord kay sino ba yun? Kay sa Isaac, si Abraham, no? Si Abraham, kaya sumunod siya, di pinagpala siya ng Diyos. Kaya ganun din nangyari sa akin. Nagulat ako, Lord, ako mag-offering, mag-lead ng offering. Wala naman akong pera. Wala akong may ibibigay sa iyo. Kaya na-amaze ako, nakaupo lang ako dyan. Biglang may lumapit. Tapos nilagyan ng pera yung bulsa ko. Kaya grabe talaga si Lord. Talagang hindi siya Kung anong ihihilingin mo sa Kanya, ibibigay at ibibigay niya sa iyo. Kaya yun lang po, napakabuti talaga ng Diyos. Kaya tayo po yung panalangin nating ibibigay at ikaloob sa ating Diyos. Dakilang Diyos, salamat Panginoon sa gabing ito. At Panginoon, pagkakataon Panginoon na kami po ay mag-alay, magbigay sa iyo. Panginoon, tunay, hindi ka nakatingin kung gaano man kalaki ang aming ibibigay sa iyo, Lord God. Bagkos, nakatingin ka sa aming puso. Panginoon, salamat, Panginoon, sa gabing ito. Patuloy mo pagpalain ng anak na magbigay sa iyo, Panginoon. Siksik, liglig at umaapaw na pagpapala ang ibabalik, Panginoon, sa iyong mga anak, Lord God. Salamat, Panginoon. Ikaw lang mga parangalan
At ang mga kaloob na ito ay magagamit, Panginoon, ayon sa iyong kalooban. At ikaw lamang ang madakila, maparangalan sa aming buhay, Lord God. Salamat sa iyong pinakamataas na papuri, pagsamba, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Sound. Amen. Muli po tayong tumayo sa presensya po ng ating Panginoon at muli po nating ibigay ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Oh yes, oh Lord, yes, oh Lord, Lord, salamat sa gabi mo, Panginoon. Narito kami, Panginoon. Gamitin mo kami, Panginoon, at para po sa aming kabutihan, Lord God. Salamat po sa gabi nito, Lord God. At nariyan kayo lagi, nakagabay sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Salamat sa pag-ibig na pinaparanas mo sa bawat isa, Lord God. Salamat sa mga pagpapalang na binibigay nyo sa bawat isa, Panginoon. Salamat po sa buhay ni Brother Van, Lord God, na ginamit nyo ngayong gabi para ipahayag ang salita nyo, Panginoon. At alam po namin, Lord God, na kayo po ang magpo-provide sa pangangailangan niya, Panginoon. At sa lahat po ng anak nyo, Panginoon, alam po namin na hindi nyo po pababayaan, Panginoon. Salamat po sa kalakasang binibigay nyo po sa bawat isa, Panginoon, para kami ay magpatuloy na magpuri sa inyo. Walang sawang magpupuri sa inyo, Panginoon. Itataas namin ang pangalan mo, Panginoon. Maraming salamat, O God. In Jesus' name we pray. Amen.